friend. Yes, S Eto na friend. tayo sa Shangri-La Plaza dito Wow, sa ito ba yung Ortigas, Mandaluyong. Shangri-La? Oo, Ang laki ah. sosyal. Okay. 'Di ba pupunta tayo sa opening ng Cinemalaya? Yes, oo, makikiisa tayo sa pagbukas ng bagong mga movie director ng film So, festival. so ibig sabihin niya red carpet. Yes, may red carpet. Ayun oh. Uy, red carpet. Sabi ko na nga pa dito na yun eh. Dito tayo nagkamali. So, handa na ba tayo para puntahan natin at mag-interview na tayo sa mga bagong mga filmmaker, Director director, at mga kilalang mga actor. legend na Oo. director. Oo. Eh, ayan oh. Nakikita ko na. Ito na pala yun oh. Sinimalaya oh. Uy, may kumakaway doon, si Quezon. Oo. Ah, si Quezon. Oh, Okay. sige. Okay. Ayan. So ano pang inaantay natin, S-friend? Okay, mga katandem. Let's go. Let's go. Kaya pala si